Salamat po. Thank you so much. Oh, please, guy. Thank you so much. Make a love shout out to you. Thank you, thank you. Bye-bye po. Tinanggal na nila. Hindi, parang sa may mga disabled na pito eh. Oo. Tapos may mga trolley ng pang bata. Ba't nagtitinda si Shirley ng load? Oo. Pasyal-pasyal din kami pang my time. Dito na tayo? First, wait, ano ba yun? First Sunday. First Sunday, First Sunday of December. wearing the... Thank you so much. Hopeless guy. May isang nanonood. May isang nanonood. Isa kang viewer. May isang viewer. Central Pier. Hong Kong Maritime Museum. Ano ba yan? Gitna ng dapat tayong picture dyan, oh. Love 852. Yun, oh.
Sa may Ferris wheel. Munta tayo. Mamaya, pagbalik natin, malilim na. Malilim na. Oo, kasi di ba ang 4 o'clock ano na? Init eh. Ano mo yung nakagpuno tayo na? Ferris wheel. Pamicture na naman sa costume doon. Oo. 100? Oo. Ay, nako. Gusto ko rin yung try. Oo, yung ano. Yung Chinese. Chinese costume. Para ano. Pang Tapos Ano ba yung yun? pang Korean. Maganda remembrance. naman. Ayun. Diyan ba? Malubat ako nito. Christmas. Hindi ko na ilagay yung tripod ko. Yung jacket ko pinalakbot mo. Kung walaan doon ako. Yun daw sila sa gitna sa ilalim ng cover. Ang daming kahoy dyan. Gitna sa ilalim ng kahoy. Doon yun ang gitna eh. Oh, iihi ka na naman. Ihi ko lang, di ba? Kaya nga umihi na ako para wala nang istorbo eh. Wala nang istasyon eh. Bangan tayong Ray-Ban. Huh. Gawin kong 20 minutes para may makuha kong oras. Ito, May nanonood. wala na. Sinilip na. Oo. Nagpapajakit, hindi ako marunong mag dito. Ang init.
Kahit naman doon tayo dumaan, maglalakad din tayong Tamar eh. May 320 pa ako. 320 na. $3.20 sa octopus ko. Ay, pwede pa. Ako wala. Minus 380. Tapos pa sapatos eh. 13 minutes. Magalaw. Hindi ko nilagay yung tripod. Magalaw yung kamay ko. Doon sa ka-building ko, merong ano doon, may boyfriend. Mm. Isang Chinese, isang puti. Mm. Babae. Gay. Ay? Nag-gay. Saan? Sa ilalim ng puno eh. Ang daming puno oh. Dito na kami sa Tamar Park. Mga tambayan ng mga Pilipina at saka mga Indonesian. May mga nakatent pa. Maganda ng grass guys. Carabao grass. Wala naman ulam, di ba? Pwedeng mag ano dyan. Mag-tumbling-tumbling. Dito na kami. Tawagan mo na. Maraming puno. Init. Narami pala. Ano yun? Yung pink na yun? Ha? Ano yung pink na yun? Doon nga yung pasyalan na nakakita ko doon sa kaibigan ko. Oo, di doon tayo. Saan sila? Ang init. Oo, April na. Dito lang April. Stress na ako. Gusto ko. Stress na ako dahil sa Grabe, ang init. Magkukumbulsyon na ako. kaya nga tanggalin mo yung nakalabas. Kasi June, di ba siya? Hawakan mo muna. June ko na. Saan ba siya galing? Sa ano? Sa kasino. Ano ba yan? Sa kasino lang galing. Hello guys, dito kami sa Tamar Park. Kinunan pa. Kinunan pa yung pit ko. 16. Nasaan na? Aray ko. Paupo lang kami guys. Batang mga salbahan kasama. Ang init, grabe. Ang ganda ng sky. Ganda ng kulay ng sky.
doon. Oh. Presyo. Mainit dito. Kaya nga. Doon yung sisiyo, sabi ko ang ganda doon, yung sa kaibigan ko, di ba? Anuhin mo muna akong asan. Alam natin kung sa ang ganda ng sky. Sa gitna raw sila, baka doon, yung pinakagitna ng Tamar eh. Yun na daw ng signal niya.